sa ini. Tapos yung taba. Tama. Hindi din tayo pwedeng pwedeng sumugal sa ano eh. Pero ngayon naman naka-isang taon na, parang mas naano naman ako na ito, konting ano tayo dito. Ay, ako po si Engelbert Sardinio at kilala din po sa Ka-Farmer. Meron po kaming munting business, ang lechon, Ka-Farmers Lechon. Ayan, pinakikilala ko po sa inyo. Sa mga hindi pa po nakakaalam, nandito po kami sa Arayat, San Juan Banyo, Arayat. At meron din po kaming munting kainan. Pinopromote namin na sana pabisita ninyo, gusto nyo kumain ng masarap na lechon. Cebu style lechon with a twist. Ang technique po namin, pati yung ginamit namin na style is talagang sa Cebu lechon, kasi yun po ang isa sa mga nakita ko na magandang pamamaraan ng paglilechon. Nag-umpisa kami dahil mahilig ako sa farming, kaya nga po ka-farmer ng ano, dahil farming talaga yung aking passion. Mag-alaga ng hayop, magtanim ng mga halaman. So, nag-umpisa po yan, nag-alaga po kami ng baboy, and ayun na, hanggang sa nag-alaga ng native pigs. Kahit may birthday, pinipilit na, ano mo, kahit ano na lang okasyon makapag-lechon. Mahilig din ako sa cooking. Magluto ba ng lechon? Kaya lang, may mga issues, hindi mapalutong yung balat. Sabi ko, ang sarap na ng timpla, hindi makuha yung balat, anong kulang? So, nag-dig deeper ako, yun na nga, sabi ko, gusto kong mag-put up ng lechon business. Nagpunta kami ng Cebu. And then, nag-acquire kami ng mga lechonerong Cebuano, tapos trinain ko na din yung mga naandito sa baryo namin, na sabi ko, kayo ang magmamana niyan, pero alamin ninyo yung techniques, yung paano nila ginagawa, kasi syempre sila yung mas experience. Tapos yung timpla, kami na po na gano'n, nag-twist na lang, konti lang naman ang mga tinagap. Ang nag-umpisa kami, buo lang. Papa-order lang po dito sa Arayat. Then, nung nag-umpisa kami mag-vlog, marami nang naintriga. So, awa ng Diyos, yung mga yun naman po bumabalik talaga. So, kung saan-saan na po nakakarating ang lechon namin. From hanggang Ilocos, Maribeles, Sambales, nakarating na po na Dagupan, even Alaminos, Baguio, nakakarating po yung lechon namin. Kasi once na natikman nila, parang hinahanap nila na okay lang kahit malayo. So, kining restaurant po pang pilan nyo na pong visit? Really? Tinatawag ko Monday, lang kami tanak ganing Sabado. So, pangadwa ako nagkipamamisito. Okay. Kanita pa muna, tela na. Okay. So, aside po kayong lechon, nanong recommend nyo po karing manal ba? Aring manal. Nanong pong orderan da? Ini, mamiya pa mo ini kanya. Pititsa niya po? Tabaran talang ka. Nung mahilig lang ka rin maparas, sinali ko inulit pa rin. Kanina pala, nabanggit ko sa'yo na nag-umpisa kami ng lechon, nag-upa din pala kami ng kainan dito sa Arayat. Nag-umpisa sa Arayat, nag-chop kami. So, yun ang binuhay ko ulit after 4 years. Kasi noon parang, sabi ko, parang ang hirap sa Arayat. So, nung time na yon, ini-stop namin, nagtinda na lang kami ng buo. Dito kami nag-concentrate. Pero, after 4 years, nung marami na ang nakatikim ng lechon, so marami na ang nakarating na kung saan-saan, parang, may mga nagpupush na sa amin na sabi niya, ka-farmer, ba't hindi ka mag-retail? Gusto namin kumain uli. Kaya lang, wala namang okasyon ngayon. Hindi naman buo. Sino kakain? Diba? So sabi ko, oo nga, pero matagal pinag-isipan ko. It took us siguro mga 2 years bago ako nag-decide na ito kasing kainan,
dating babuyan yan eh. Sabi ko, ano kaya gawin ko na to? Simpleng table lang, maglatag lang ako. Bahala na, karinderya style. Tapos mag-chop ako ng lechon. Sinong gustong pumunta? Nung in-announce ko, ang ganda naman ng feedback. Daming pumupunta. Nandito tayo ngayon sa isa sa mga pwede ninyong makainan na dining area. So ito yung kubo nila. So actually meron pa tayo talagang parang pinaka-dining area sa restaurant nila. Aside from that, meron tayong parang shaded area naman dito malapit doon sa may playground. So at least guys, pag may kasama kayong bata, nababantayan nyo sila at the same time, makakakain. Speaking of nakakain, I think the table's ready. Ayun, no? I'm excited. Excited. Napagod-chatted siya, gusto niya tayo. Dripping. Sarap. Unang-una po, maraming salamat syempre sa Wearing Pampanga, lovely couple. Thank you sa inyo sa suporta. Ayan, ini-invite ko po kayo kung saan po makarating itong video ito. Especially yung mga gusto pong kumain ng lechon, tapos may playground din tayo para sa mga bata, mainit ka. Kung malayo ang biyahe ninyo, dito po relax kayo. Hindi po kayo maiinip na dahil sariwang hangin, malilim. Tapos ayun, presko, iba po yung experience. Tapos yung mga balikbayan na yan, sumusuporta sa amin. Talagang alam nyo yon, yung pumupunta po para lang kumain ng lechon namin at order pa. So yun. Nandito po kami sa San Juan Banyo, Arayat, Pampanga. At nakapin naman yun sa Google. Ayun. Thank you so much.